Okay. Buenas. Kumusta kayo dyan? Kumusta? Buena dia, buena noche. Hindi ko alam kung saan kayo nanonood ngayon. Pasensya na sa konting delay kasi kumapa tayo ng beer para medyo okay yung occasion, momentous occasion, one of the few times na magla-live tayo. So, before anything else, salud. Happy holidays. Happy holidays sa inyo. Kung Merry Christmas man yan, o Happy Holidays, whatever you believe in. These are the times of the holidays, so Happy Holidays. So, what I wanted to do is parang bago lang matapos yung taon, I wanted to do a quick live. Parang live Q&A session for the questions that you have about learning Spanish. Kasi dun sa group natin na Spanish for Filipinos o Espanyol para Filipinos, marami tayong nakikitang tanong doon, maraming mga agam-agam, maraming parang nahihiya na mag-aral ng Spanish kasi nga medyo mahirap daw, or maraming obstacle, o hindi alam kung saan pinakamadaling matuto. But I wanted to answer some of your questions, and if you're wondering, I wanna really use itong live na to para sa mga kapwa ko Pilipino. Probably there's gonna be like Hispanohablantes más tarde aquí, pero quería dedicar o quería enfocar con mi paisanos, con Filipinos pues. I wanna dedicate it to other Filipinos who are learning Spanish, because I know that it's not, although I keep saying it's easy, it's not that easy. I know it's baby steps to get there. But, if you have any questions, kung may tanong kayo, now is the time to ask away dito sa live natin sa Facebook. And I have some questions, nag-notes ako dun sa mga tanong nyo sa Facebook, saka sa YouTube, and I'm gonna answer some of them, if not all of them. And then, if later, si Sos Hispanohablante y no entiendes Tagalog o Ingles, solo poner tu comentarios ahí, solo ponen tu comentarios ahí, para puedo ver, para puedo leer y responder, pues. Ayan, may mga comments na tayo. Thank you for watching. Thank you for sharing your Friday. Salud de nuevo. Pakilagay po yung comments dyan. Let me know saan kayo nanonood. Sa Pilipinas ba? Saan sa Pilipinas? And then, kung ano yung tanong nyo para mabasa natin habang naka-live tayo dito sa Facebook Live. And since mahina yung kalaban, isa lang yung telepono ko. Later on, pag natapos tayo dito sa Facebook Live, i-upload ko rin to dun sa YouTube channel natin para makita din ng mga nasa channel kahit na hindi ako nag-live doon. And if you are not yet subscribed to our channel, may nakalutang na link dyan. Ayun enlace ahí. Solo tiene que hacer click a ese enlace. Paki-click lang yung link na yan para makapag-subscribe kayo doon sa Eric Martinez PH YouTube channel as well. Okay, I'm gonna read some comments. Voy a leer tu comentarios poco a poquito. Okay, George Ivan Ferraren, paano mag-Spanish? Okay, napaka-broad niyan, pero try nating himayin. Paano mag-Spanish? Huwag kayong magbasa ng libro, number 1. Hindi kayo matututong mag-Spanish kung puro book, academic way of learning lang yung gagawin nyo. Right? Kung puro libro lang yung babasahin nyo, never kayong matututo ng Spanish. I'll be the first one to tell you that. Paano kayong matututo ng Spanish? The best way for people to learn, paano ba natututo yung mga tao ngayon? Number 1 tip that I'll always tell you would be to speak with natives. Huwag matakot makipag-usap sa mga Espanyol, sa mga Latino, sa mga marunong mag-Spanish in short, right? That's the best way to learn immersion. There's no substitute for immersion. Iyan yung mag-a-accelerate ng pagkatuto mo,
right? To share a little bit. I'm gonna talk about this later on. Pero natuto ka mag-Spanish. I'm talking about my history or my story now. Dahil napilitan ako. Tumira ako sa Nicaragua. Nicaragua ay isang bansa sa Central America, Latin America yan, katabi ng Costa Rica, katabi ng Guatemala, katabi ng Honduras. Tumira ako doon for like 6 to 7 years. And doon sa Nicaragua, hindi sila nag-i-English doon. Konting-konti yung nag-i-English sa Nicaragua. So in short, hindi ka makakakain, hindi ka makakapagtrabaho, hindi ka makakagalaw kung hindi ka marunong mag-Spanish, right? Sure, may mga nag-i-English pero very, very few, minority of them. And doon, kapag nag-i-English ka, like most countries in Latin America, they don't really like people talking in English. Parang medyo anti-imperialist sila sa Latin America. If they hear you talking in English, parang tataas na yung kilay nila, parang magtatanong na sila, ¿por qué estás hablando en inglés? Estás en Nicaragua, estás en Costa Rica, estás en Latinoamérica, ¿por qué? Habla en español. Yan. Magagalit na kagad. Hindi naman magagalit, but I'm exaggerating, but they don't like people na hindi natututo ng Spanish. You have to. So to answer your question, iyon ang pinakamabilis na paraan para matuto ng Spanish. Immersion. Right? Immersion. So kung nagkaklase na kayo online, nagdo-Duolingo na kayo, tapos dadagdagan nyo pa ng immersion, tapos meron pa kayong classroom na pag-aaral ng Espanyol, mabilis yan. Right? And for us Filipinos, ulit-ulitin ko, sirang plaka ako dito, napakadali na ng Espanyol. Right? Imbes na mag-aral kayo ng Pranses, ng Hapones, ng Koreano, ewan ko kung anong pang inaaral ng mga kabataan ngayon, pero ang sikat yata ngayon, Korean, because of K-pop, right? Or even Japanese, Hapones, because of J-pop, o kung anumang like nila with the Japanese culture, like anime, manga, sabihin ko hentai, pero anime, manga na lang, it's not gonna be easy for you. Kapag Spanish, it's a lot easier kasi nga meron ka ng foundation. Ya tienes esa fundación, ya tenemos esa raíces de español. Kasi nga Tagalog na lang, merong 5,000 or 6,000, I don't know the exact number anymore, na mga salitang Tagalog na Espanyol pala na hindi natin alam, right? I don't know if you've seen that video already that I did. Parang nakatatlong video na ako na Tagalog versus Spanish, Tagalog versus Mexican Spanish, Tagalog versus Argentine Spanish, Tagalog versus whatever Spanish. Nakakagulat na lalong-lalo na isa pang video na 99 Tagalog words that you did not know were Spanish. Nakakagulat itong mga kataga na to, itong mga salita na to, hindi natin alam na araw-araw natin ginamit, buong buhay natin ginagamit natin, Spanish pala, di ba? Nakakatuwa, magugulat ka na lang while you're learning Spanish. Cuando estás aprendiendo español, poco a poquito vas a entender, vas a sorprender, vas a estar sorprendido de las palabras que son utilizadas también en Tagalog. Magugulat na lang talaga kayo. Like the most basic things like basura, lugar. Huwag nyo nang isama yung 1, 2, 3. Huwag nyo nang isama yung lamesa, kutsara, tinidor. Huwag na yon. Basic yun eh. Parang basic bitch yun dapat. Basic yun. Wala yun. Mga lamesa, basura. Diba? Yan. Yan yung mga magugulantang ka na lang habang nag-aaral ka na. Grabe, Spanish pala yun. Napakadali para sa atin na mag-aaral ng Espanyol. Right? More than any other language, I would argue. And lalo na kapag meron pa kayong alam na ibang language natin sa Pilipinas, kung hindi lang Tagalog yung alam nyo. Ako, Tagalog lang yung alam ko. Right? It's very sad, pero Tagalog lang yung alam ko sa ating mga wika sa Pilipinas. Kung marunong kayong mag-Bisaya o Cebuano, kung marunong kayong mag-Waray, kung marunong kayong mag-Ilocano, kung marunong kayong mag-Ilonggo, mas marami pa daw. Lalo na sa Bisaya, mas marami pa daw yung loaned words coming from Visaya or the Visaya language, Cebuano.
in comparison to Tagalog. So kung Bisaya yung alam mo, kung taga Cebu ka, taga Mindanao, mas may bentaha ka pa, mas may advantage ka pa, mas mabilis ka pang matututo ng Espanyol kesa sa mga Tagalog. Huwag nyo nang isama yung Chavacano. Kung Chavacano ka, Chavacano de Zamboanga, Chavacano de Cavite, sobrang mas mabilis kang matututo ng Spanish. Kasi nga kung sa Tagalog, merong 5,000 loan words, let's say. Sa Cebuano, may 6,000 o 7,000. Sa Chavacano, siguro 10,000, 15,000. Kasi nga, halos parehong-pareho. Yung Chavacano natin, parang ano lang siya. The way I would put it is, parang Creole, Espanyol. Creole, Spanish. Kasi may tinatawag na Creole, parang sa Caribbean, 'di ba? Yung Creole English na tinatawag, na English siya, pero hindi mo masyadong maintindihan na English. Kasi nga iba yung pronunciation, iba yung grammar, iba yung spelling, right? Like yan yung sa Jamaica, Trinidad and Tobago, even Caribbean parts of Nicaragua, Honduras, Guatemala, merong Creole English dyan. Even Belize. Belize, they have Creole English, right? So parang ganyan, yung Chavacano natin, Creole Spanish. Same words, pero different spelling, different grammar, different pronunciation, magkakaiba yung order ng mga salita, pero napakadaling matuto ng isang Chavacano ng Spanish, whether taga Zamboanga Chavacano o Cavite Chavacano. Alam ko meron pang Manila Chavacano pero naging extinct na yata yung Manila Chavacano. Right? Tapos yung mga taga Cavite, yung Ternate Chavacano, medyo nawawala na rin daw yata yan. So, sayang, di ba? Kasi kung Chavacano ka, napakadaling mag-Spanish, right? Okay, basa muna ako before I get to your questions. And kung bago lang kayo, salud uli, salud. Si no puedes entender que estoy hablando aquí, estoy hablando en Tagalog, porque quiero enfocar a mis paisanos. Si tenés una pregunta y no entiendes inglés o Tagalog, claro, por supuesto, solo ponelo en los comentarios. Voy a leerlo. Gracias, amigos. Okay. Francisco Miranda, hello, Eric. Hola, hello, ¿qué tal, amigo? Ayan. Jeremiah Abarca, hola, Oli, hello. George Astilio, matagal ba bago matutunan yung Spanish? Okay. And anong beer natin? Siyempre, OG, Pale Pilsen. para los hispanohablantes, españoles, latinos, que está preguntando que estoy bebiendo la cerveza nacional aquí en Filipinas, se llama San Miguel. En español, como los millones de términos en Tagalog, como en español, como nuestros nombres, los lugares aquí, y los productos, la comida, San Miguel Pale Pilsen, porque hay como diferentes tipos de San Miguel. Los otros no son tan buenas. Si van a visitar Filipinas, tienen que pedir San Miguel Pale Pilsen. Okay, no, esto no es nada pagado de San Miguel, solo bebo bastante San Miguel. Okay, basa tayo. Matagal ba matutunan yung Spanish? Sabi ni George. For me, it took me parang the first 2 or 3 years while I was in Latin America. Hindi ako marunong mag-Spanish. Medyo work from home ako noon. Yung mga trabaho ko, remote. And yung partner ko noon, yung girlfriend ko noon, hindi rin ako tinuturuan ng Spanish. Unfortunately, parang English lang yung usapan namin. So hindi ako natuto. Mga 3 taon ako doon, hindi ako natuto. Hindi ako lumalabas eh. Pero once I started to learn it, maybe it took me parang maybe a year to be conversant casually. And again, yung caveat ko dito ay hindi ako nag-school, hindi ako nag-books, hindi ako nag-online, puro repeating and listening lang. Kung anong naririnig ko sa kalye, kung anong naririnig ko kung anong kausap ko na Latino, na Nicaraguense, inuulit ko lang.
And again, ilang beses ko na yata nasabi to. If you're looking to me to teach you, may mga nagtatanong sa akin, Sir, teacher po ba kayo ng Spanish? Nagtututor po ba kayo? Wag ako, please, wag ako. I can converse in Spanish. I understand Spanish. I know how to use it casually and professionally to some extent. Pero hindi ako teacher. Yung grammar ko, sabog. Yung spelling ko, sabog. Pati yung pagsusulat ko, minsan sabog. Kasi nga, the way I learned it is sa kalye. Parang kalye ng Spanish o Spanish kalye yung natutunan ko. Listening, repeating, paulit-ulit. Immersion, right? Pero por lo menos puedo defenderme. Like I can defend myself. Hindi na ako maloloko pag nagpunta ako sa kung anong bansang Hispano. Kasi nga, I understand and I can defend myself, right? Okay. Ano pa? Jeremiah Barca, hirap matuto ng Spanish. Kaya mo yan, bro. Kaya mo yan. Mag-YouTube ka lang. Lagi ka lang mag-YouTube ng mga Spanish speaker na vlogger, right? Mga Hispano. I would recommend you Luisito Comunica. Mexican vlogger. Sobrang nakakatawa. Sobrang hindi boring. Mapipick up mo nga lang yung Mexican accent, Mexican jargons. Pero karamihan naman ng Mexican jargons, Mexican idiomatic expressions applicable for the rest of Latin America. Hindi lahat pero karamihan, right? Luisito Comunica, hanapin mo sa YouTube yan. Sobrang nakakatawa. Dan Kerubin, I miss listening to you speaking in Filipino. Salamat, gracia, amigo Dan Kerubin. Ayan, syempre nagtatagalog naman tayo. Kapag hindi tayo kinakausap in Espanyol, bakit tayo mag-Espanyol, right? Please, sa mga nag-aaral ng Spanish, huwag kayong ganun, right? Na porket may alam kayo na a couple of Spanish phrases, marunong na kayo mag-Spanish, huwag kayong, ano bang tawag doon? Sa Espanyol, parang ang term doon, parang fresa o cherry. Huwag kayong feeling, in short, sa Tagalog. Pag hindi kayo kinakausap ng Spanish, or hindi kayo ini-Espanyol, huwag kayong mag-Espanyol on your own. Para naman kayong tanga nun, di ba? Kapag Tagalog, lalo na yung mga natututo pa lang, nagsisimula pa lang, Tagalogin nyo, di ba? Para yung kapwa natin Pilipino, hindi na di-discourage dun sa mga feelingero, ika nga. Huwag tayong feelingero, huwag tayong feelingera. Nadi-discourage lalo yung mga kapwa natin Pilipino na matuto ng Spanish. Kasi nga, hindi natin sinishare yung knowledge. Right? Huwag ganon, huwag tayong feelingero. Okay. Ayun, George Astilio, nanonood mula sa Zamboanga City. So, kaibigan George, Chavacano ba ang iyong lengguwahe o Tagalog ka na nakatira lang sa Zamboanga? Kung Chavacano ka, George, napakadali. I'm telling you now, napakadali. Huwag kang mawala ng pag-asa. Right? Isaac Aquino, Oli, viendo esto desde la ciudad de Manila. Ayan. Hola, ¿qué tal, amigo? ¿Qué tal? Desde Manila. Ayan. Pakisabi din po saan kayo nanonood ngayon. Decime en los comentarios donde estás viendo este en vivo en Facebook o en YouTube. Okay. I love Spanish words. Ayan. Unti-unti lang. Poco a poquito. Paso a pasito. Right? Despacito. Ika nga nung kanta. Despacito. Okay, ano pa? Medyo, ang dami ng comments, but leave your comments. Even if I don't read it now, I'm gonna read it later on. Kapag hindi na live, try kong hulihin lahat. Ann Bakay, Sir, ako 3 months nang nag-aaral. Tapos nakapag-work na ako agad, pero minsan sabog-sabog ako. Ha. Tama yan. Hindi natin kinakahiya yan, yung mga sabog moments natin. Kapag nag-aaral ng kahit anong bagong bagay, sabog ka talaga sa simula, right? And that's how you learn. You learn from your mistakes. That's the best teacher, ika nga. Yan yung mga matatandaan mo. Ay, nako, yung sinabi ko dun sa customer ko, sa kliyente ko, sabog yung grammar ko, sabog yung spelling ko, mali yung pagka-pronounce ko. Matatandaan natin yan. So, mabuhay ka, Ann. Tama yan, Ann Bakay. Unti-unti lang, paso a pasito, right? And paulit-ulit yan sa call center ka man
work o sa back office man yan, matututo ka dyan sa mistakes natin. So, wag nating ikahiya yan. Tama yan. That's how we learn. Ann Mendoza, go with Butterfly Spanish. Butterfly Spanish, kung app po yan, hindi pa ako aware. Alam ko lang na app, Duolingo, pero hindi ka naman masyadong matututo sa Duolingo eh. Puro words lang yun and phrases. So you don't really learn a lot there. Tapos, yung tip ko, speak with Spanish people. Kung wala kayong kakayahang mag-travel, meron tayong group, Spanish for Filipinos, 22,000 na tayo doon halos. Maraming very willing na Hispanohablante doon na Pinoy. Maraming Pinoy na kapwa ko marunong nang mag-Spanish. Yung iba sobrang galing, yung iba nagsisimula, pero lahat yan willing mag-impart ng knowledge. Mag-PM lang kayo dun sa mga laging nagko-comment doon. Very willing yung mga nasa Spanish for Filipinos group natin para meron kayong kausap. Kachokaran in Spanish, right? Na hindi pilingero, hindi pilingera. Natutulungan ka talaga, di ba? Yun yung best way. Speak. Tapos, may mga nakakatawa pa nga na yung mga iba gusto talagang makipag-usap sa mga native talaga, Latino o Espanyol. So ginagawa nila parang kumukuha sila sa mga app, mayroon pa mga Omegle app yata, yung parang random people. So yun, dun sila kukuha ng kausap ng mga Hispanohablante, Spanish speakers. Sa Omegle, sa dating apps, sa Facebook groups ng Espanya o kung anong Latino-American country, just to converse casually with a native Spanish speaker. Do that effort if you want to. Walang namimilit, walang pilitan. Okay, Astaroth. Nakakaintindi lang pero hindi makasagot. Ayan, simula na yan. Diyan tayo lahat nagsisimula, di ba? Makakaintindi, right? Pero later on, ganun ako nagsimula. Puro listening. Tapos sa susunod, repeat na tayo ng repeat. Paulit-ulit lang. Immerse yourself. YouTube videos, speaking with natives. Right? Okay. Lutom Chit Carrera. Hola, Sir Eric. Hola, ¿qué tal? Ayan. Salamat sa panunood. Again, hopefully you can share this video para mas marami pang Pinoy na nag-aaral ang makasagap ng Q&A natin ngayon. Okay, Joan Flores Nicolas. Hello, I've been watching you, always sending hugs from Bolivia. Hola, de Bolivia. Ano yan? Pinay ka ba? O Boliviana? Eres Boliviana? O sus Filipina que está viviendo en Bolivia? Wow, Bolivia, ang layo. Ang layo ng Bolivia. Ilang oras kaya yung plane papuntang Bolivia? Diba? Mga 50 hours siguro yan, 60 hours. Kung hindi kayo magbabayad ng mahal. Kung normal lang, di ba? Kasi papuntang Nicaragua, mga 30 hours, 40 hours, kapag normal flights lang, pag di kayo nagmamadali. Okay, George, tagasan ka? Taga Pilipinas po. Ngayon nakatira ako sa Parañaque, and unlike you, kaibigan George, wala po akong alam na ibang language, Tagalog lang. So, Tagalog, English, and Spanish. Chavacano, hindi ako marunong. Bisaya, hindi ako marunong. So, kayo po, may advantage kayo. Advantageous na yan sa inyo. Use that. Okay. Joe Nicolas. Ayan, proud Pinay. Ayan, Filipino pride. Paisana. Paisanos. And otro, diferentes partes del mundo. Ayan, di ba? Kasi, yung Latin America, how would I put it? Road less traveled yan para sa mga Pinoy. Hindi ka pupunta sa Latin America para mag-OFW usually. Bakit? Kasi walang pera sa Latin America usually, unless very specialized yung industry mo, right? Kasi parang nung lumipat ako sa Latin America, mas malaki pa yung sweldo ko sa Pilipinas. So nung nagpunta ako doon, pay cut pa yung inabot ko, right? So hindi ka pupunta doon para magtrabaho. Usually pupunta ka doon kung may kakayahan ka, magta-travel ka lang, may pera ka, or you belong in an industry where it's actually advantageous for you to work there. Na mas malaki yung kikitain mo kaysa sa Pilipinas. Ano yung mga nakita kong ganyang industry? Mga textile industry. Mga tinatawag na makila. Makila, ito yung mga factory, textile factories. Maraming Pinoy
na nagtatrabaho sa textile industry sa Latin America, right? Lumipat sila doon. May mga na-meet ako na ilan, pero yun nga, isa yan sa mga industries. So, I don't know, Ma'am Joan, if what kind of industry you're working in, pero ayan, salamat po sa panonood. Galing all the way from Bolivia. Monday Garcia, hola, Monday, ¿qué tal? Ayan, may utang pa tayo kay Monday. I-video pa natin si Monday. May language school si Monday. Language Belt, ayan, ipapromote natin a little bit. That teaches people to learn Spanish, diba? Para magkaroon tayo ng trabaho sa mga call centers man o other places that demand other languages. Ayan, marami tayong ganyan. Hindi tayo nagre-recommend ng isa lang na language school. Lahat tayo, dahil school yan, approve sa atin yan. Kasi nga, we want our fellow Filipinos to have that advantage in life. And that's the reason why I'm doing this. Kasi I want more Filipinos to know na kapag natuto ka ng other language, Espanyol man yan, or other languages, pero ako am biased to Spanish kasi that's what I know, that's an advantage in life. You have a leg up in life, di ba? And yan ang pinakamalaking sandata sa buhay, education, di ba? Eto, this is a form of education. You are enriching yourself. You're learning another language, and it's a game changer. Sa call center na nga lang, kung English lang yung alam mo, magkano kinikita mo pag bago ka lang na ahente? Mga 16,000, 20,000, 25,000. Pero kung Spanish bilingual ka, kapag inoferan ka ng 40,000, 35,000, binabarat ka na. Maliit na yung 35,000. Maliit na yung 40,000 kapag Spanish multilingual ka. Right? Kapag multinational, yung company mo, normally ang bigayan dyan, 70,000, 80,000, 90,000. May mga nag-offer pa nga 120,000 pataas. Agent level yan ha. Hindi pa supervisor yan. Depende sa kumpanya kung gaano kalaki. Right? So, if you're that, di ba, matuto ka lang ng Spanish, game changer sa buhay mo yan. Okay. Jeremiah, plus 2 years maging citizen. Ayan. Lithium Carrera, hablo 5 años ya español cuando empecé a estudiar. Veo tus videos en YouTube, aprendo mucho con tu video. Ahora ya tengo 4 años trabajando en call center por aquí en Filipinas. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ganyan ang gusto natin sa kapwa natin Pilipino. May opportunity, ginagrab. Diba? Ginagrab. Enriching yourself, learning another language. Ayan, si Ma'am Lithium, 4 na taon na nagtatrabaho sa call center. Game changer sa buhay ng kahit sinong Pilipino yan. I'm glad. I'm happy. Makes me happy na may mga natutulungan tayong ganyan. Okay. Joseph Alonso, soy de Parañaque. Ayan, de Parañaque din daw. Taga Parañaque si Joseph Alonso. Hola, ¿qué tal? Ayan, taga Parañaque din. ¿Qué tal? Benigno Dagison. Hola, buena noche. ¿Qué tal, amigo? Joan Nicolas, yung taga Bolivia natin kababayan, network marketing, doing trainings, nag-aaral ng Spanish, but now I still have interpreter. Ayan, Joan, nasa Bolivia ka na, di ba? I-immerse mo na, ang dali-dali niyan. Nung nasa Nicaragua ako, nung una kang pinadala doon, dahil BPO industry din tayo, trainer ako nung panahon na yon. Nung panahon na yon, hindi ko nga alam na, ang nakakatawa yung Nicaragua, hindi ko alam na nasa Latin America pala siya. Nung sinabi ng boss ko, papadala kita sa Nicaragua, magte-training ka doon ng mga new hire. Akala ko Africa yung Nicaragua. Akala ko Nicaragua, Nigeria, iisa lang, di ba? Nakakahiya. Di ba? Nakakahiya. Pero admittedly, hindi ko alam kung anong Nicaragua. What the heck is that country? Right? So ayan, sa Bolivia, immerse yourself, kaibigan. Advantage na yan. Kung gaano man katagal yung assignment mo dyan, take advantage. Punta ka sa kalye, mag-boyfriend ka ng Boliviano, or mag-girlfriend ka ng Boliviano. I don't know, but immerse yourself. Free training na yan. That's the way you learn. Okay. Teka. May sinasabi si Ron. Babalikan ko lang unti-unti.
Okay, medyo marami ng comments ha. I'm gonna try to get to all of them. Hindi naman tayo nagmamadali. Thank you for sticking with me. 32 na tayo, so thank you. Please keep sharing para pag may mga kaibigan kayong natututo sa mga groups nyo na maliliit o kahit sa messenger, sa timeline nyo, pakishare din. Because we don't do this a lot. Ayan, may tanong tayo galing kay Joseph Solis. Ayan, salamat kaibigan. Taga Cebu yan si Joseph. Nasa listahan ko yung tanong mo, pero tingnan ko na yung comments mo. Sabi ni Joseph, in 2023, our task is to lobby legislators and DepEd curriculum development officials to institutionalize Spanish language learning in the entire education system from preschool until college. Don't forget lobbying mass media companies like ABS-CBN, GMA7, TV5 to air Spanish or Latin American telenovelas with subtitles. Ayan, so syempre, sinusuportuhan natin yan. Itong objective ng mga kaibigan natin, kaya ni Joseph Solis. Alam ko may page pa nga, itong si Joseph Solis, parang, ano nga yung page natin, Joseph, parang restoration of Spanish in the Philippine curriculum. Sorry, I'm botching the name. Pero yan, ini-encourage natin na ibalik na sa curriculum natin yung Espanyol nga. And I agree with that wholeheartedly. Kasi nga advantage yan para sa mga Pilipino. Right? Ayan, sana naman na unti-unti may mga lawmakers na makapansin. Sa pop culture, unti-unti, medyo nagkakaroon tayo ng advantage. Right? Parang sa GMA7, meron silang, ano nga yun? Maria Clara in Ibarra yata. I don't know the name, I don't watch it. Pero nagkaka-interest yung mga tao na, ganun pala tayo nung Spanish Times, di ba? Tapos every now and then, nag-i-Spanish yata yung mga characters doon. So parang yung mga tao nakikita na, nga no, dati nagsasalita tayo ng Espanyol, bakit ngayon hindi na? Right? It all starts there. That intellectual curiosity. So, tama yung ginagawa ng GMA. So, I'm glad na may mga ganitong programa. Sana madugtungan pa. Diba? Hindi lang matigil dun sa NOLI and PhilE na required na reading sa high school. Sana, yun nga, may institutionalize na sinasabi ni Joseph sa ating curriculum na hindi lang face value, na hindi lang lip service. Yun yung mahirap lip service. Kasi sa public school education system natin, yung mga subject natin, parang 30 minutes na lang, 40 minutes na lang, paano ka pa matututo nun, di ba? So sabihin na natin, kahit may Spanish subject, na ngayon I don't think it's required, I think it's still an elective, correct me if I'm wrong, and it's not available in all in all schools, in all public schools, parang you have to go to specific elective. Hindi siya required. So, paano ka matututo? And kung mailagay na nga yan, 40 minutes every day, tapos 40 kayo, 50 kayo dun sa classroom, paano kayo matututo niyan? Walang immersion, walang auditory learning, walang visual learning, right? Walang blended learning, walang adult learning principles. So, it has to go beyond lip service. Pero, we have to keep with our objectives in the group nga na may institutionalize sa ating curriculum kasi nga mga Pilipino yung magbe-benefit right? Okay, Pelina Murdy, buena noche po, salamat sa panonood. Utol Manangan, eto may mga example. Maliban dun sa basic na hindi na natin sinasabat, Tagalog words, relo, sombrero, cinturon, pantalon, braso, mucho mas. Ayan. Madami yan. Basic pa rin yan. Utol, basic pa rin. Okay. Ang dami na. Salamat for putting your comments. Benigno, Dagison, mas madaling mag-Espanyol kesa mag-English. Depende po siguro kung anong kinalakihan nyo. Kasi in my case, parang secondary language ng English in the educational system I was in. So, syempre, Tagalog muna sa bahay, English paaralan, tapos Spanish. Natuto ko mag-Spanish, gurang na ako nun, matanda na ako nun, syempre. Kailan ba ako lumipat ng Nicaragua?
So parang natuto ako mag-Spanish, siguro 28 na ako, 29. Conversant 28, 29 years old. Paano pa kung nagsimula ako nung nachikiting ako? Di ba? Kung natuto ka mag-Spanish na batang-bata ka pa, sponge ka pa, that's the best time for you to teach any language kapag bata ka pa. Di ba? So kung meron kayong mga anak, turuan niyo ng Spanish. Advantage in life. And mareretain nila, just like that, very quickly. Kasi nga sponge pa sila. Nare-retain nila. Hindi kagaya nating mga gurang na, matututo tayo, but not in the same speed, not in the same degree of retention that toddlers, that school children at a very young age have. Right? So, turuan nyo yung mga anak nyo. Okay. J.R. Punsalan. Kami nga gusto namin matuto mag-Spanish. Mama ko noon may Spanish class. Tsaka advantage, marunong siya mag-Chavacano ng Ternate. Ayan, baka may natatandaan pa siya sa Spanish classes natin. Kasi nga alam natin, nung 70s, required pa yan sa college, right? Sa mga mama nyo, mga papa nyo, alam pa yan. Inalis na lang nung patapos na nung 70s, right? Pero even if you think about it, yung mga nanay tatay natin, required na sa college yung Spanish. Pero few subjects lang yun. Did they make use of it? No. Did they utilize it in life? No. Right? So wala lang. Kung lip service lang, kung isasaksak lang sa curriculum, without any follow-through, without any real life application, wala lang yan. Right? Wala. And parang ano lang yan muscle. Pag di mo ginagamit yung muscle, yung language, di mo pinapractice, wala, tataba ka. Wala ka ng abs. Pag di ka nagsisit ups, pag di ka nag-exercise. Language, just like that. Mawawala yan. Pag di ka nagpa-practice. Ako nga, bihira lang naman ako mag-Spanish Right? I don't work in a place where required mag-Spanish. I'm gonna tell you this later on, pero hindi ako bilingual na Spanish. I don't work as a multilingual. I only talk in Spanish kapag kausap ko yung ibang Pinoy na marunong mag-Spanish, which is rare, right? Hindi ka naman nakakakinig sa kalye ng marunong mag-Espanyol. And then I only talk in Spanish as well kapag kausap ko yung anak ko. Yung anak ko, she lives in Nicaragua. Siyempre, Latina yun. Hindi naman marunong mag-Tagalog yun. Spanish na lang, Spanish native. I talk in Spanish then. That's the only time I get to talk in Spanish. So, in comparison to Tagalog and English, I talk in Spanish rarely. I can say that, honestly, because I don't work in a workplace na required mag-Spanish. So, nababarok-barok tayo, nakakalimutan natin. Hindi na natin alam mag-Spanish every now and then, right? Okay. Natividad Panopio, Spanish subject in high school, 4th year, 24 units in college. Ayan, so sana may balik yan. Kasi nga, advantage para sa mga Pilipino, right? Private school, ayan. Sa public, parang bihira yung nag-offer ng ganyang elective. Usually, mga private lang yung may ganyang elective ng language. And sa public, rarely. Alam ko sa public school, may mga ganyan. And pinalad tayo. Ako nag-aral ako sa isang public school, science high school, and merong elective ng language. Ang ino-offer nila nun, French, and hindi ko matandang may Spanish. May Spanish yata. Pero wala akong interest sa Spanish nun at all. So, may French elective, pero I didn't take any language elective during high school. Ang tinake kong elective, journalism. Yun yung interest ko during that time. Now, during college, I was lucky enough to be to study in UP. State University natin yan, ang ating pambansang state university, UP Diliman. And sa UP Diliman, nag-offer yan ng language electives. Pero hindi ako nag-take ng Spanish language elective sa UP Diliman. Sa UP Diliman, you're required to
take, ilang units ba ng language elective? Parang 6 units lang yata, depende sa course mo. So, ang tinake ko na language elective noon, nakakatawa, French, tapos Russian. French and Russian language electives in UP. Did it serve me any purpose? No. Hell no. Natuto ba akong mag-Pranses? Natuto ba akong mag-Ruso? Very basic. Siguro for 3 months while I was studying. Pero after that, wala. Hindi ko ginamit in real life. Hindi ako nag-immerse. Walang follow-through. So wala talaga. So ano na lang use niya in my existence? Nothing. Nasa papel lang, nasa transcript na meron akong units in French and Russian. Pero walang silbi. So, ganun. Kapag nasa curriculum man, dapat may follow-through para may epekto. Diba? Okay. Utol, Banangan. Ako po, sir, andito ako sa Boracay for 5 years. 9 years abroad. So, hindi ko napapractice ang Chavacano ko na kinalakihan ko. Pero kahit papano, hindi ko nakakalimutan. Siyempre, right? Pero may ibang word na limot ko na din. Ayan. Naalala ko si Ana. Ana, if you're watching this or if you're gonna watch this, hello. So si Ana, gumawa tayo ng video with Ana. Chavacana yan, si Ana. Pero, medyo lumaki na siya sa city, and yung Chavacana na alam niya, medyo nakalimutan niya na yung Chavacana na kinalakihan niya. Medyo konyo Chavacana na yung alam niya. If that's the best way to put it. So, dun sa video namin ni Ana, may mga nagko-call out kay Ana na Chavacana. Kasi nga, hindi niya na maalala kung ano yung mga salita in Chavacana. Tagalog na yung alam niya. Kasi kunento ni Ana sa akin na sa Zamboanga daw, Zamboanga City, kapag cool kid ka, kapag gusto mo na medyo, medyo pakonyo ka, hindi ka nagcha-Chavacano, nagtatagalog ka. Para medyo cool kid yung dating mo. Pag nagcha-Chavacano ka, wala, medyo hindi ka taga city nakatira. So nawawala yung kinalakihan nilang Chavacano. So dun sa video, medyo yung iba, mali-mali daw yung Chavacano ni Ana, kasi nga sa city na lumaki si Ana, tapos lumipat pa ng Manila eventually. Kaya ganun talaga nangyayari pag di ginagamit yung language. Okay. Rioja, Aizawa, I hope you visit your land next year. I hope to visit your land next year. It'll be a long trip, but I know it'll be worth it. Si Rioja yata ay Panameño, if I'm not mistaken. Hola, how do you pronounce this? Amigo de Panama? Hola, ¿qué tal? Ojalá que sí, que venga. Y como 30 horas de viaje desde Panamá. Si vas a pasar por Europa, es más caro, es como $5 hasta aquí en Filipinas. Si vas a pasar por Gringolandia, por Estados Unidos, es más barato, más rápido, pero tienes que tener una visa gringa. I'm telling our friend from Panama na if you're gonna pass by Europe to get to the Philippines from Panama, mga $5,000 yan. If you're gonna pass by the US, mas mabilis, mas mura, pero you have to have a US visa, right? Unfortunately. And nadaanan na natin pareho, through Europe and through America. Usually through America tayo, kasi nga mas mura, and may visa naman tayo. So kapag pag kailangan lang, through Europe, kasi sobrang mahal. Joseph Alonso, ayan, nag-aral daw siya, 2 años en la universidad, pero aprendí más hablando con Hispanohablantes. Immersion. There's no substitute for immersion. Sa mga nag-aaral pa lang, huwag mahiya makipag-usap sa mga native. Huwag mahiya na mali-mali sa simula. Huwag mahiya na medyo feeling mo pinagtatawanan ka. No, di ka pagtatawanan ng mga yan. To be honest, feeling ko mas judgy pa nga tayo mga Pinoy sa mga nag-aaral.
Sa mga nag-aaral ng ibang language or Tagalog, mas pagtatawanan pa ng mga Pinoy, yung mga foreigner na nag-aaral ng Tagalog eh. Pero from my experience, yung mga Latino, yung mga Espanyoles, pag nakikita nilang nagsa-struggle ka with Spanish, they appreciate your effort. Hindi ka nila pagtatawanan. Like, they're gonna lean closer to you or, they're gonna try and tell you speak a little bit slower. Pero, from my experience, they welcome people who are trying to learn their language. So, hindi ka aalipustahin yan. Right? Okay. Ayan, si Luelson Cordova Declarador. Ayan, Jay, kumusta? Kumusta, kaibigan? Buenas noches, hermano. Saludo y mirando desde Pasay. Ayan. Hello, Jay. Hello, kamusta? Sana okay ka dito sa Manila. Alam ko, parang nakahanap ng trabaho dito si Jay sa Pasay. So, good luck dito sa Pasay. And meron ding YouTube channel itong si Luelson Cordova Declarador. Gumagawa din niya ng videos about learning Spanish, about being a Spanish speaker na Pinoy. Suportahan natin lahat ng ganyan. And sana lahat kayo, gawa din kayo ng content para dumami pa tayo, right? May nagsabi nga sa akin na, Sir, gawa din kayo ng TikTok. Hindi pa eh. Ayoko pa mag-TikTok eh. Baka eventually, gawa din ako ng TikTok. Pero sa ngayon, hindi pa eh. Hindi pa nagsaspark ng joy. And believer ako niyan. If it doesn't ignite your passion, kung feeling mo, hindi mo gusto yung ginagawa mo, wag mong gawin. Don't half-ass it. And hindi pa nagsaspark yung passion ko sa TikTok eh. So, paunti-unti lang, right? Kung kayo gusto nyo mag-TikTok, go. Encourage. Okay, wag tayong club mentality. Kapag may ibang Spanish speaker na Pinoy na nagke-create ng content, push natin yan, support natin yan, right? Okay. Enhorabuena, ayan. Okay, lagay lang kayo ng comments. Punta ako sa aking listahan kasi nag-post ako dun sa ating Facebook page, nagtanong tayo, and may mga listahan pati sa YouTube channel. And Rioa Aizawa, before I get here, may tanong si kaibigan. Hang on. Nuestro amigo de Panama está preguntando algo. He's asking what I can tell him about marriage in the Philippines. Don't get married in the Philippines. Serious answer. Why? Because we do not have divorce yet. We're the only country in the world that does not have divorce. So don't get married here, friend. That's an advice coming from somebody who got married here and eventually had to divorce in a different country. So that divorce, even if that divorce already happened, is already legal in a different country, Nicaragua, here in the Philippines, it's not legal. So that means I can't get married here yet. I have to go through legal hoops to get my divorce papers recognized here. There's a term for it, foreign recognition of foreign divorce. And you have to spend a lot of money for it. And it's going to take like 2 or 3 years. Take my advice. Don't get married here. If you happen to meet a Filipina, good, está bueno, felicidades, pero don't get married here. Get married elsewhere. Okay, yan. I'm gonna go dito sa ating listahan. Medyo mahaba, but we got time. And salud. Okay. Spanish teacher ka ba? No. Hindi ako Spanish teacher and I will never pretend to be. May mga nagtatanong, Sir, ano naman, magkano po yung rate nyo? May classes po ba kayo? Mag-enroll ako? No. Marami tayong mga language school
sa group natin sa Facebook, Spanish for Filipinos, enroll there. Marami tayong mga kapwa Pilipino that does tutoring for a living for Spanish, enroll there. Bakit hindi ako nagtuturo? Because I know I'm not gonna teach you the fundamentals properly. Sabog ang grammar ko, sabog ang spelling ko, pati pronunciation ko, or what they call this, sentence construction ko. So in short, hindi ako academic. I learned sa kalye. So I'm not the tutor you're looking for. even if I really want to. Like casual conversation, I can help you. Pero academic teaching, not me. Okay. Guide ka ba? Like Spanish guide. I've never done it like professionally, like getting paid for it. Pero like whenever I encounter like Spanish people, Latinos, while I'm traveling, I'm happy to help them. I'm happy to serve as your guide for a little while. Lalo na kung hirap sila mag-English. Like, in fact, it gives me great pleasure. Kasi nga, yun yung parang, that's what I wanted to achieve in my channel. To tell other countries about our country. Especially sa mga hindi marunong mag-English. Right? So whenever I encounter people on the road, Hispanohablantes, that need help, I'm happy to guide them. Pero I've never done it professionally, like getting paid for it, to answer the question. Okay. Paano ang buhay multilingual? Good question. I don't know. like I said, hindi ako nagtatrabaho sa BPO. I work in the BPO industry, but not as a multilingual. I work in the BPO industry in a different capacity, right? Kasi medyo matagal na tayo sa BPO industry, so hindi ako multilingual. But that's something I'm exploring in the future. And I'm doing that for a purpose. Kasi nga, we have plans for my daughter to study here dito sa Pilipinas. Kasi unfortunately, education in Nicaragua, for lack of a better word, is shit. It's bad. Okay pa dito sa Pilipinas. So pagpunta niya dito, medyo kailangan mag-brush up na tayo sa Spanish, right? Otherwise, hindi ako relate ng maayos dun sa daughter ko, right? So one way for me to practice is to work in a multilingual capacity. So, 'di ba? Tinitingnan natin 'yan, right? Okay. Marco Pajo. Hola, ¿qué tal? Hola, amigo. ¿Qué tal? Why not try Kumu and teach Spanish 101? Ayan, Kumu, wala pa tayo dyan. I don't think I've consumed content in Kumu. In Spanish 101, I don't know, it doesn't spark joy. Hindi ako na-inspire eh. Hindi ako academic, so I hope you understand. I like traveling. I like telling people about my country. I like talking about my experience about learning Spanish and speaking it as a Filipino, but teaching it, I don't know. I don't prefer it. That's why. Feeling ko mapipilitan ako if I create content like that, right? Kudos to everybody who does it. I know it takes a lot of patience. Diba? We support them, but I don't see myself doing it. And gusto kong i-shout out yung isa nating kaibigan, si Learn with Daryl. Si Learn with Daryl, he has great content in TikTok, great content in YouTube and Facebook. From what I know, isa siyang Pinoy na nasa Spain ngayon, working in Spain, right? Yan, nagtuturo yan si Learn with Daryl, Spanish 101, all the way to very advanced Spanish. Ang dami niyang very situational na content. Learn with Daryl, i-follow niyo yan, right? Marami kayong matututunan. Okay, why not go to Spain and get a beca? Because I'd rather earn money. To answer the question honestly, right? Kapag beca,
Diba? You're gonna get there, you're gonna get great experience. Don't get me wrong, it's great life experience. But I gotta pay the bills, right? I'm not young anymore, right? I'd love to do it if I have the opportunity, the financial capacity to just, study for a while. Maybe that opportunity is gonna come. We don't know, right? Okay. Let's see. Paano ka natuto ng Spanish? Yun, by listening and repeating paulit-ulit. No substitute to immersion. Okay, may tanong. ¿Qué visa tengo que tener para Filipinas? Solo tienen que googlearlo, tienen que buscarlo en línea. Hay bastante países hispanos que no tiene que tener visa antes que llegar aquí en Filipinas. Tenemos como un comentario en la página, alguien de Perú preguntando qué tipo de visa tengo que tener para Filipinas. No tienes que tener visa si sos de Perú. Solo tienes que llegar aquí y van a dar una visa para 30 días. 30 días. No tienes que pagar visa antes que viajas. Googlearlo, buscarlo, es fácil para la mayoría de países hispanos. Entonces, que vengan a Filipinas, hermanos. Y algunos países tienen como 60 días de estadía aquí sin tener esa visa prepagado, pues, o como se dice. Okay, EJ Aranya, inspiring ka, Eric, buen trabajo. From Bacolod here, my dialect has a lot of borrowed words. Medyo struggle ko lang is verb conjugation. I used to teach English online sa isang ESL college. Ayan, tuloy nyo lang, Sir EJ, tuloy nyo lang. And, di ba, kung mausap tayo ng mga native, ganyan tayo matututo. And kayo, hindi lang Tagalog yung alam nyo. Meron pa kayong ibang Filipino language na alam. Very advantageous. Bentahan nyo na po yan. Ako, Tagalog lang alam ko. Kayo, marami pa kayong mapapag-connect maliban sa connect sa Tagalog at Spanish. Diba? So, go! Okay. Bakit ko to ginawa? Bakit ako nag-create ng Eric Martinez PH channel o itong group na Spanish for Filipinos? Why create content like this? I always give 3 answers. Why? Ano yung why mo, Eric? Bakit ka may ganyan channel? Una, nilista ko para hindi ko makalimutan. Una, economic. To give opportunity economically to other Filipinos. Kasi when I started learning about the multilingual industry sa BPO, kasi nga matagal na tayo nga sa BPO, and napapansin ko, yung mga multilingual, ang laki ng sahod. Right? Parang 2010, 2011, sa BPO industry, wala pa akong kaalam-alam sa Spanish noon. And napapansin ko, bakit ikaw ang laki ng sahod mo? Ano ba yan? Anong multilingual? So that's when I started learning about the multilingual part of the BPO industry. And then, I knew na mas malaking kita nila, doble, triple, di ba? And, yun na nga, fast forward, marunong na ako mag-Spanish, and then napapansin ko, mas lumalaki na yung multilingual aspect of the BPO industry in the Philippines. So that's one of my goals in my channel. Ituro, i-encourage yung fellow Filipinos natin matuto ng Spanish to help other Filipinos economically. Like I said, it's a game-changing amount of money. From 16,000, biruin mo, biglang 40,000 yung kita mo buwan-buwan. 50 hanggang 100, depende sa kumpanyang pinasukan mo. Diba? Tulong sa kapwa Pilipino. I'd love to see that. Pangalawang reason, nawawala. Pangalawang reason, to speak about the country. To tell the good news about the country. Kasi, unfortunately,
maraming Spanish speaker, especially Latinos, they don't know English. Sadly. Kasi nga, feeling nila imperialista, ang mga gringo, ang mga Amerikano, or mga marunong mag-English, imperialista yung mga yan. Spanish lang tayo. So medyo takot sila mag-aral ng English. It's not their cup of tea, right? Now, that's a big barrier for them to learn about the Philippines. Kasi yung content natin, content about the Philippines, is mainly in English. So yung mga Latino na na-encounter ko habang nagba-backpack tayo through Central America, wala silang alam sa Pilipinas. Alam lang nila Pacquiao, alam lang nila Colonia tayo dati, alam lang nila nasa Asia tayo, alam lang nila mukha tayong mga Chino. Tawag nga sa mga tawag sa akin dun sa Central America, Chino. Alam niyo na 'yan, malamang. They don't know a lot just because of the simplicity of the language barrier. And ang hirap i-overcome yan kasi nga walang content about the Philippines in Spanish. Puro English, English, English. Paano naman nila malalaman yan? Diba? So that's my second reason. Para mag-attract ng bagong what do you call this? Bagong audience for tourism and investments. Kasi nga, if they know more about the country in a language that they understand, pupunta sila dito para mag-travel. Pupunta sila dito para eventually mag-invest siguro. Diba? Yung mga nagta-travel, mga mochilero, mga backpacker, eventually they grow up to be business people. Eventually they grow up to be decision makers, right? Baka dyan mag-start sa pag-travel-travel. Pero later, mag-i-invest na yan sa Pilipinas. But that's never gonna happen if they don't learn about the country in a language that they understand, Spanish. And nung pabalik ako sa Pilipinas, this was 2018, 2018, bago ako bumalik ng Pilipinas. Yun, napapansin ko na wala talagang content about the Philippines in Spanish. So that's why I was like, okay, I'm gonna do this. I'll do this, right? Meron na akong channel before in Nicaragua, but I had to stop that and I had to start anew. And what better way to start and have this as a rallying cry or a reason for being, or parang raison d'être, ika nga, why you do this, right? To attract more people to know about your country, for people to invest in your country by tourism, or investments, business opportunities. Yan yung number 2. Pangatlo ay nawala na yung pangatlo. Latinos to know more about the country, opportunity for Filipinos. And then thirdly, yun. Pangatlo, for us to know more about our history, our roots. So syempre, 'di ba, yung mga historical narrative natin, yung mga books natin, 'di ba? Nasa Spanish 'yan, so that we can know more about our identity, right? Para tayong parang lagi nga natatawa yung mga Latino, mga Espanyol na, 'di ba, yung mga history books nyo in Spanish, but you can't even speak the language anymore, right? 300 years nandyan yung mga Espanyol. You had the chance to be the only Spanish-speaking country in Asia, but wala. 50 taon lang yung mga gringo dito, nabura na yung Spanish. Right? And yung national hero na nga lang natin, si Jose Rizal, right? Hindi magaling magtagalog si Rizal. In fact, I would go on and say, bano sa Tagalog si Rizal. Mali-mali sa Tagalog si Rizal. Based on historical narratives, right? Mas magaling mag-Espanyol si Rizal. Kahit sila Andres Bonifacio, yung mga sinulat nila, di ba, nag-Espanyol yung mga yan, right?
for us to know more about our own identity. Number 3 reason, diba? Okay, let's go on. Teka, bakit? Okay. Okay, balikan ko yung tanong ni Joseph. Dun sa comment niya. Joseph Solis, question niya ay what grade level dapat mag-start ng mag-aral ng Spanish? As early as possible. Right? If you have a kid and you know Spanish, teach them Spanish. They're sponges. They absorb well, right? The earlier you can start them, the better. Diba? Kahit 3 years old, 4 years old, kausapin nyo na unti-unti. Right? Kahit ilang languages pa, ma-absorb niyan. Right? Great example, yung anak nila, Nico Bolsico, pati Solen Yusuf. Diba? Ang bata-bata pa, marunong nang mag-Spanish, marunong pa mag-French. Kasi nga si Solen yata marunong mag-French. Si Nico, syempre, Argentino yun, Spanish. So, palit-palitan sila. And the kids, they absorb it like that. Right? The earlier you can get them started, the better. Give them that advantage. That's one of the leg ups in life that you can share, that you can bestow on your kids. Napaka-importante niyan. Very useful in life, right? Okay. What else? Dapat ba, si Joseph Oli nagtanong, dapat ba mag-hire ng native speakers from Spain or from Latin America to teach in elementary o high school level? I think it's ideal. Ideal yan, right? Kasi nga, kasama na dyan yung immersion, maririnig ng mga natututo how the pronunciation is, how it's said, listening, repeating. That's gonna help a lot in the instruction. If we can afford to hire Spanish people, Spanish speakers from Spain or Latin America, yan yung ideal scenario. But we know merong financial hurdles dyan, mas mahal yung pasahod sa mga foreigner kung sila yung i-hire natin. But definitely, ideal yan, right? And dagdag pa dyan yung intellectual curiosity. Kasi yung mga Pilipino, pag nakakita ng, di ba, banyaga, makikinig yan. Ay, teka, anong sinasabi ng magandang Espanyola? Anong sinasabi ng gwapong Espanyol? Anong sinasabi ng Mexicanong pogi? Di ba? Intellectual curiosity, very basic, but that helps a lot, right? Now, having said that, kung hindi kaya na mag-hire ng mga native, then there's a lot of Filipinos that we can hire as well na are as good as native speakers, right? We can start with that. Ang dami-dami dyan na very conversant, parang native. We can start with those instructors. But ideal yun, of course. Okay. But the important thing is gawin. Ngayon, nilip service nga, wala eh. Okay, ano pa? Okay, may tanong si Mo Redoblado. Mo Redoblado, what level is fluent na considered? Ito yata yung parang leveling sa schools like Instituto Cervantes, yung A1 to C2 levels. Now, biggest caveat I'm gonna tell you, I have no freaking idea. Yung A1 to C2 level na yan, I have no idea kung ano yan. Dahil hindi nga ako nag-test, wala pa akong test na ginawa to be able to measure my level of proficiency, right? So I don't know kung A1 ako, kung C2 ako, right? But I Googled it. Anong sabi ni Google? Pag A1 ka daw, beginner yan. Dito sa fluency in Spanish. A1 is considered beginner. Tapos, kapag C2 ka na daw, ibig sabihin, proficient user ka na. So, I would surmise that means that you can speak casually
in a conversational manner, in a professional or academic manner, and technical manner as well. Kapag C2 ka na, right? So medyo close to native proficiency na yan, right? Parang hindi na intermediate, advanced user ka na, C2. Kapag C1 daw, you can be considered as fluent already, right? Correct me if I'm wrong. Like I said, I don't know. Nasa Google lang yung pinagbabasihan ko. C1, fluent ka na daw. Definition, you can fluently speak and express the Spanish language. Right? So yun. So I don't know kung ano na ako. Okay. Iba pang tanong. Bakit walang subtitles ang mga video mo? Very good question. Salamat sa nagtanong. O reklamo yata yan. Maraming ganyang reklamo. Bakit walang subtitle? Merong mga subtitle, very, very few. Parang isa o dalawa yata may English subtitles. Right? Apart from the usual subtitles na nilalagay ni YouTube. Kasi sa YouTube, saka Facebook, you can put parang automatic subtitles. Sana gawin niyo yun. Pero medyo banu pa rin yung automatic captioning nila. Right? But, to answer the question, why not? Bakit walang subtitles yung content mo, yung videos mo? Because, nakakatamad. That's a very honest answer. It doesn't spark joy. Hindi masayang gawin. I know it's a very selfish answer, but it's the answer. Right? Kasi to edit a video, like a 10-minute video, a travel video in Spanish, it's gonna take me what? Yung walang breaks, na tuloy-tuloy, 5, 6, 7 hours. Halos isang araw na yun. Alright? Yung walang tuloy, walang break. Siguro pag medyo God mode, goblin mode, kaya mga 4 na oras, 5 oras to edit a video. Tapos lalagyan pa ng subtitles, nakakatamad. Maglagay ng subtitle, mga additional na yan, additional 2 hours. Nakakatamad. It does not spark joy. And naiintindihan ko naman yung mga reklamo na, di ba, starting pa lang po kami, sana may subtitles. Yeah, sorry naman. Nakakatamad lang. But, eventually, I'll get to it. But the way I justify it, apart from nakakatamad, it doesn't spark joy, I consider myself a gateway to learning Spanish. What do I mean by that? I'm a gateway. That means that ako yung simula nyo, right? Ako yung simula nyo para ma-curious about the Spanish language. But you're not gonna learn everything from me. I'm gonna pique your curiosity. I'm gonna pique your interest. But you have to evolve from my content. You have to go beyond my content. Hahatakin kita. Hoy, merong Spanish. Hoy, interesante. Interesting ang Spanish. But for you to progress, you have to go deeper. Gateway lang ako. Kaya hindi ko kino-consider na priority ko ang subtitling. But I get your point. I'll get to it. And to help myself in that regard, parang hihingi ako ng tulong sa group natin, sa community natin, sa Spanish for Filipinos. What I'm gonna do is parang outsource ko kasi nga it doesn't spark joy to me. It's not my passion to subtitle shit, right? So ang gagawin ko, since meron naman tayong merch, right? Ayan, like this. Yung shirt natin or yung sticker natin. Ayan, meron tayong stickers. Medyo baligtad. Ayan, Spanish for Filipinos. What I'm gonna do is I'm gonna ask help from our community sa pag-subtitle ng mga videos ko. Tamad ko kasi. So yung mga makakapag-subtitle, mga isa, dalawa, instead na i-outsource ko financially through Upwork o kung ano mga outsourcing channel dyan, I'm gonna ask people who speak proper Spanish, who can caption properly,
Na ayan, kapalit ng merch, kapalit ng ating mga sticker, kapalit ng mga t-shirt, patulong naman sa subtitling. Paps, patulong naman, friends. Mas magaling kayo mag-subtitle. Mas masipag kayo siguro. So, I'm gonna post separately about that on the mechanics nitong subtitling help na kailangan ko. And we're gonna start with the videos na mataas na yung view count, pero tamad pa rin ako lagyan ng subtitle. Ayan. Okay. Ayan. Good. Thank you. EJ Aranya. Meron po siyang definition na nilagay. Tingnan nyo sa comments. And I think he defined kung anong A1 all the way to C2. Salamat, EJ, for the contribution, for the insights. Okay. Aaron, John, Cortel, what impressions do you get from other Filipinos when they hear you speak in Spanish? Siyempre, pinagtitinginan, kadalasan, lalo na pag nagta-travel, and, you know, I'm vlogging or I'm recording in Spanish, right? Pinagtitinginan, nagtatanong minsan, pero konti lang yung nagtatanong na, parang, sir, anong salita yan, right? Anong salita? Siguro akala nung iba, parang language natin sa Pilipinas, ibang regional dialect or regional language, I should say, akala nila iba. So I tell them about Spanish, I tell them a little bit about it. Yun. Tapos, yung ibang tao that know I speak Spanish, wala, kebs lang. Not a lot of people are actually curious about it. Parang walang intellectual curiosity, sad to say, na parang hindi nakakabilib na marunong mag-Spanish yung isang Pinoy. People would be more impressed, in my opinion, kung nag-aaral ka ng Korean, kung nag-aaral ka ng Japanese. Sad to say. Even if it's a lot harder to actually get proficiency from these languages. Right? So parang mas malaki yung interes ng mga tao. Mas believe yung mga tao kapag Koreano or Hapones yung inaaral mo. Bakit? Mas uso. Mas uso dahil sa Korean novelas, mas uso dahil sa anime at manga. Ayan. Diba? So sana, because of the group that we have, halos 22,000 na tayo, we're spreading the word. We're spreading the gospel of learning Spanish for our fellow Filipinos. Kasi nga, napaka-advantageous. Sirampla na ako dito, pero that's what I'm trying to do here, right? Okay, ano pa? I think that's all I have. May mga nagtanong din, saan po makakakuha ng t-shirt, sticker, ayan. So, kung marunong po kayo mag-Spanish, tulungan nyo na lang ako sa subtitling para barter system na lang tayo dun sa merch natin ng Spanish for Filipinos. Ayan, yung t-shirt na proud tayo. Espanyol para Filipinos. And yung mga sticker natin. So, barter system. Now, if you wanna buy it, available sa Shopee, available sa Lazada, hanapin nyo lang Spanish for Filipinos. I-search nyo lang. I think ako lang yating lalabas, yung store lang, tied up with us, yung lalabas. Kasi nga, I don't think a lot of stores would sell that. Wala kasing curiosity, right? And, share ko lang, nakakatawa, itong shirt ko na to, ayan, Espanyol para Filipinos, tapos sa likod nakalagay Spanish for Filipinos, yung group natin. Ayan, pag nasa labas ka, tatanungin ka ng mga ano, tatanungin ka ng mga Spanish speaker. May Pinoy na bang nagtanong sa akin? Wala pa. Ano lang? Hispanohablante. Nung nagta-travel tayo sa Palawan, doon ko nalaman yung mga medyo obvious sa El Nido, yung mga Spanish speakers. I even did a video on that. So sobrang dami nila. I had to make a video, right? But I discovered yung iba, yung mga hindi ko naririnig. Kasi they were calling my attention about my shirt. Na
Spanish for Filipinos. Hablas español. Y vos a Filipino. En serio. Kasi nga, well, pag nagtatanong ka ng mga nagta-travel na Hispano dito sa Pilipinas, nagugulat ang mga yan. Talaga, Pinoy ka, marunong ka mag-Spanish, kasi nga hindi sila nakaka-encounter. Very rare do they encounter somebody who actually speaks the language. Puro mga paisa-isa lang yan. Babanatan pa sila ng 1, 2, 3. Kutsara, tinidor, silya, lamesa. Diba? Parang racist pa yung nakakatawa lang. Yung mga words na ganyan. So, nagugulat sila kapag merong Pinoy na marunong mag-Spanish that can converse with them properly. Right? So, yan. I wear this as much as I can. Lalo na pag nagte-travel. So, kung gusto nyo ng ganitong shirt, Shopee, Lazada, Spanish for Filipinos. So, I think that's all I have, mga kaibigan. Okay, eso es todo por hoy, amigos. Ya hablé bastante. Sobrang dami na nung sinabi ko. Thank you for listening to me on a Friday night. Salamat sa pakikinig sa akin. Gracias por escucharme en un noche de viernes. Y unas preguntas antes de ir. Joseph Ralph, ¿cuánto de presupuesto necesita para ir desde Manila a Palawan? Desde Manila a Palawan. Si estás preguntando del boleto, consigue boletos hasta Palawan con Cebu Pacific. CEBPAC, Cebu Pacific. Bastante barato porque puedo conseguirlo en promoción. Pagué 1,000 pesos. Ida vuelta hasta Palawan. En promoción, 1,000 pesos. Como $20. Entonces tiene que esperar las promociones de Cebu Pacific. Tenía que comprar ese boleto como 10 meses antes. 10 meses antes puede conseguir boletos bien baratos, super baratos en Cebu Pacific. Para la gente que no es de Filipinas, Cebu Pacific, la aerolínea más barato aquí en Filipinas. Hay promociones super barato, baratísimo. Eso es todo. Creo que ya tenemos que terminar. Y voy a leer todos sus comentarios. Babasahin ko lahat ng comments nyo. Later, kapag natapos na itong live na to, kung hindi ko mahuli, babasahin ko, magko-comment ako, magre-react ako at the very least. And thank you in advance sa lahat ng mga magpapadala ng stars, ng mga bituin, ng mga stars. Thank you in advance. Makakatulong po yan. Maraming salamat. Gracias. Gracias para toda la gente que van a mandarme lo estrellas aquí en Facebook o los super chats o super thanks allí en YouTube. Gracias por tu apoyo, pues. Gracias. Eso es todo. Maraming salamat sa pakikinig. And hopefully, you can share this video to your friends who are learning Spanish. Ojalá puede compartir, porfa, compartir este video a tus amigos que está aprendiendo español, los filipinos o otros latinos simplemente que quiere saber sobre Filipinas que habla español o del país, nuestro país Filipinas. Gracias y buenas noches. Maraming salamat. Good night. Bye-bye na muna. Adios. Thank you and salamat. Bye. Adios.